Tapos pati yung respeto, 2017 Movie of the Year, kinasusuklaman. Hindi mo ba alam na yung bida doon, best actor sa ga... Tangin na rebattle na may kasamang promotion. 2017 Movie of the Year. Matalino talaga to si Abra pagdating sa marketing. Kahit sa rebattle siya, na ipapasok niya yung marketing strategies niya. Welcome back to Break It Down. Ngayong araw na to, mag-review tayo ng battle ng dalawang MCs na hindi pa natin nare-review dito. Ito yung laban ni Abra versus Invictus sa Isa Buhay 2018. Simulan na natin. Nanalo ng coin to si Abra. Pinili niya mauna si Invictus. Tig-dalawang minuto dapat. Yo! Yo, pakinggan natin mabuti. Itong laban na to, unang banat, Invictus. Napanaginipan ko na to. Alam ko na mayyari. Nagtulong-tulong na kayo ng mga kasama mo palagi. Walang bayan, hiraman tapang, habang ang uwang may-ari. Kaya luluhod ka sa lapag bilang paggalang pagkat ako maghahari. Kaya abangan nyo na yan. Galing nun. Hiraman tapang, ako ang may-ari. So parang sinasabi niya, walang bayag si Abra, siya may bayag. Na double meaning niya yung may-ari. Tapos nai-relate niya dun sa hiram ang tapang. Mayari. Galing. Ang gandang setup. Ang bayan, hiram ang tapang, habang ako ang may-ari. Kaya luluhod ka sa lapag bilang paggalang pagkat ako maghahari. Kaya abangan nyo na yan. Kung pagtapos ng laban si maglaglad na sa wakas, baka mangyari. Pagkat alam nyo naman, pagtapos ng ulan, agad na lalabas ang bahaghari. Yan ba'y magpapalakas? Magkapelikula ba ulit ang iyong pangarap? Kaya ganyan karahas. Kaso nga lang ang nasungkit mo at nahanap ay ang daan palabas, B-side game! Yeah! Nag-usap kami ni Sir Anigma. At talagang ayaw kanya dati. Ikaw daw pinakaunang nag-artista. Pagkat ikaw lang daw maarte. Kaya nga isa na to sa kilala ng lahat, yan bang sisikat ng patuloy? Pwes susunugin mo to, pati ang kanyang balat, hanggang hindi na siya matukoy. Kasi lahat ng kanta mo basura, mapabago man at luma, walang silbe o kahulugan, walang wala akong makuha, umabot na nga sa gayuma, talagang hindi ko magustuhan. Bawat na buong kanta may tagasulat ka ng linya. Kahit dito kailangan niya itong mga kamay, pagkat kung totoo nga ikaw ang may gawa ng propesiya, bakit di mo naiwasan ang iyong pagkamatay? Madalas nang tataloopan ng mga tropa, lagi na nga lamang niya nang iiwan, kaya tinanggal niya yung kosa sa Abracosa kasi wala naman siya kaibigan. Artista. Galing nun, tinanggal yung kosa sa Abracosa kasi wala naman siyang kaibigan. Ito palagi yung naaanggulo kay Abra, no? Lagi may mga ghostwriter, walang tunay na kaibigan. Ilang beses na nagamit sa kanya itong anggulo na to. Mga tropa! Lagi na nga lamang niya nang iiwan. Kaya tinanggal niya yung kosa sa Abracosa kasi wala naman siya kaibigan. Artista na, puro lang arte, kaso masyadong literal. Parang ako, puro reklamo, delikadong kriminal. Congrats ngayon, sikat ka na. Pinagmamalaki mo to, oh. Kung napanood nyo kanyang pelikula, sa tingin nyo ba ito na yung matindi bumuo? Yan ay patunay lang na ang nasa telebisyon ay hindi totoo. Ang realidad, sasamain ka sa dilim ng lagay na kasara ang kabaong. Tipong masihilingin mo na sana pala namatay ka na lamang sa lason. Ito'y para sa lahat ng mali. Kayo'y magtago. Okay, tingin ko reference to kay Poison 13. Ito yata yung second round. First round yata niya nakalaban si Poison 13 dito sa Isa Buhay. Ito yung second round na kalaban niya, si Invictus. Kaya sinabi niya na mas gugustuhin mo na lang na namatay ka na lang sana sa lason. Dilim ng lagay na kasara ang kabaong. Tipong masihilingin mo na sana pala namatay ka na lamang sa lason. Ito'y para sa lahat ng mali. Kayo'y magtago. Kung sa tingin ngayong gabi matatalo ako, mapapatumba, hati-hati, lamon ng bano. Kaso ang sumpa na to, bali, taon ng gabo. Okay, yung first round ni Invictus, medyo yung
tone niya, tsaka yung mood niya, buwelo pa lang. Siguro pinakatumatak doon na linya sa akin yung tinanggal niya yung kosa sa Abra. Sa Abra kosa, ginawa na lang niya Abra kasi wala siyang kaibigan. Yun, maganda yung may-ari na wordplay, yung hiram yung tapang. Pero hindi na-sustain yung punchline. Maganda sana yung setup. Tsaka parang napansin ko parang walang boses si Invictus dito. Siguro sa kakapractice niya to. Yun din yung parang iniiwasan ko pag may battle ako, yung mag-overpractice. Kasi sa mismong araw ng laban, pag halimbawa, a day before, syempre, sigaw ka ng sigaw niyan. Pinapractice mo yung mga linya mo. Pagdating doon sa mismong laban mo, paus ka na, hindi mo na matodo, o kaya hindi mo na maabot yung matataas na pitch, pwedeng maging problema rin yun. So maganda rin na maaga pa lang, ma-practice mo na yung delivery niya, hindi dun sa mismong day before ng laban. Tingin ko yun yung nangyari kay Invictus dito. Pagyan muna natin yung round 1 ni Abra. Yo! Puro artista daw. Yung mga banat mo, sobrang weak, G. Bakit? Artista ka rin naman ah. Di ba, Bimbi? Balita ko, magaling kang kupal ka. Sabi ni Slick and Sly Kane, kahit mukhang merda na virgin, medyo deserving naman sa instant fame. Invictus, lupit naman ang napiling hip-hop name. Kaso nagre-react lang yung mga tao pag sumisigaw ka ng flip-top game! Eto, nagpapakamal dito, pero mukha na... Maganda ang obserbasyon ni Abra yun. Actually, nangyari yun sa kanina, sa round ni Invictus. Pinakamalakas na reaction niya nung sumigaw siya ng flip-top game. Ironic lang na hindi na tinulugan ng tao yun. Invictus, lupit naman ang napiling hip-hop name. Kaso nagre-react lang yung mga tao pag sumisigaw ka ng flip-top game! Eto, nagpapakamal dito, pero mukha namang Santino. Yung braces neto, tag-1,000, may kasama pang Sanrio. Atapang atao sa battle, pero bakit sa net ang imo? Invictus, I am the captain of my soul. Pwe, landi mo! Bata ka pa, nagmamariwana ka na. Sus! Sus, ang lala niyan! Matanong ko lang, meron ka na bang kush na nalasahan? Balita ako, si Arik, ayaw ka daw ka-juts ng kasabayan. Kasi bukod sa hindi ka Invict, meron ka pang tus sa pangalan. Tinan nyo. Style ni Abra talaga, hindi niya sinasacrifice yung multis. Sinistretch niya sa 4 bars o 8 bars. Dito nag-weed reference siya, yung term na tus or ano ba maganda ka naman? Tus, parang delikado o hindi ko alam yung mismong term ng tus eh. Pero yun nga, ang ganda nung kush na nalasahan, hindi ka Invict, meron ka pang tus sa pangalan. Galing nung maliban dun sa laman, yung pagkahati niya ng syllables tsaka yung pagka-emphasize niya. Tuloy natin. Tinan nyo, formahan pa lang, halata ng corny yung panlasa. Itong si Patrick Besara, balita ko, bonjing na, bakla pa. Tipong, paano na yan? Nasa office po si mama. Tatain na naman ako ng ka-holding hand si Yaya. Pero sa battle, puro sigaw, kung bumitaw. Nakaka-beefy. Ang haba mag-set up, tapos yung punchline, cringy, nakakadiri. Mga boses vibrator na mga horrorcore, kilala na natin yung big three. Lanceta with a Z, Syed with a double D, at siyempre, si Bimbi. Tangina mo, Bimbictus. Hayop na to. Kunwari pang ayaw mag-mainstream, pero nung nalaman niyang makakabattle niya ako, pakiramdam niya, paskong-pasko. Sabi niya, babe, chance ko na to. Malay mo, mag-champion ako. Tsaka manalo-matalo, matadagdagan na rin yung fans kong 8. Yung laban niya kay Tets Maven, tiyangin na, sungit-sungit. Ginagaya ni Abra dito yung delivery ni Tets Maven na medyo slang yung accent. Tets Maven. Sungit-sungit.
So dito no, nakikita agad yung ano, pinagkaiba ng quality ng delivery nila. Sa boses pati sa pagka-project din ng mga salita. Parang malinaw na malinaw yung kay Abra dito, tsaka may character, hindi siya monotonous. Minsan magra-rap mode siya, tapos minsan parang conversational na nakikipag-usap lang. Okay yung ginawang approach niya dito. Oh! Yung laban niya kay Tets Maven, tangin na, sungit-sungit. Sabi niya, sobrang wak! Ang bobo! Sabay biglang, ulit. Puta! Puta, mas matalino kaya yata si Tukel dito kay Inutil! Ang stupid! Kaya nga may time limit, tas wala pang 1 minute, humihirit ka na ng ulit-ulit! Invictus, hindi ba't Latin yan? Ibig sabihin, hindi malupig? Naka naman! Di malupig, pero nakulong sa bars, kaya natabunan siya ng tats nung nakaraan! Kaya yung pinanghahawakan mong pangalan, paano mo pang... Nakulong sa bars, tapos natabunan ng tats. Hindi ko alam kung sino nanalo sa kanila ni Tats Maven. Siguro, talo siya, kaya sinasabi ni Abra to. Pero ang ganda ng wordplay nun, nakulong sa bars. Nakulong siya sa bars ni Tats, tapos... yun nga, natabunan ng tats o... na-overshadow siya ni Tats. O natabunan ng tato. Aka naman! Di malupig, pero nakulong sa bars, kaya natabunan siya ng tats nung nakaraan! Kaya yung pinanghahawakan mong pangalan, paano mo pangangatawanan? Eh may talo ka ng isa, kaya sa panga ng Invictus, wala ka ng karapatan! Wala akong pake sa mga opinion mo. At kung meron tayong height gap, di uubra sa akin yang stilo mo ang parang retarded na kunwari may high blood. Pinakamalaki mong pagkakamali ngayong isa buhay, Pat. Dapat bago ka nag-sign up, sinigurado mo muna na hindi ako kasali sa line-up! Time lock! Solid yung round 1 ni Abra. Yun, mas maraming highlights yung round ni Abra dun. Yung mga wordplay siya na pasok talaga. At on top of that, yung delivery, napakalayo nung agwat. Usually, hindi naman ganito yung delivery ni Invictus. Siguro nga wala siyang boses nito. So, nakaka-apekto din yun sa impact ng mga linya niya. Although, may mga magaganda siyang linya, kulang kung ikukumpara dun sa round 1 ni Abra. So, bibigay ko yung round 1 kay Abra. Panoorin natin yung round 2. Mura ka ng mura! Tanga, on-air ka pa! Tinukso lang na bakla ang puta, nagpa-long hair ka na! Pwes alam mo ba kung ano katugma ng para laging poise? Kapag tinalo kita ngayon, di ka na makakapag-rejoice! Haba ng hair ni Gago, tuluyan ng matastas, kaya pala lahat ng tao gusto kang makalampas! Ngunit paanong ikay nabubukod? Bitaw pumapagaspas kung lahat ng nanunood. Ikaw ang patalastas! E di mag-endorse ka na dyan, wag nang mag-rap! Kung malapit na mag-choke, ipagsigawan mo na lang sa harap na gumagamit ka ng coke! So dito, sa opening bars ni Invictus, binabanggit niya yung mga endorsements ni Abra. Una yung Rejoice. Yun, in-relate niya sa long hair ni Abra. Tapos yung coke, nag-endorse din si Abra ng coke. Winner play niya sa coke na cocaine, tsaka yung Coca-Cola. So, iba naman yung approach ni Invictus dito sa round 1. Tuloy. Mag-rap! Kung malapit na mag-choke, ipagsigawan mo na lang sa harap na gumagamit ka ng coke! Nagmamataas ka sa lahat, bida-bida nagyabang, kaso marami ng kagat, iba-iba ng lapang, kaya panaybanat ng kasama, sila-sila hatakan, pagkat batak na batak, tira-tira ka na lang. Pwes baka malaspag yung puta, walang matanaw at pumuta na yan, malala ka pa sa utak na nagpapagalaw ng buong katawan. Kala ko digmaan ng hangad na malumot. Teka, baka meron ako hindi na-catch
doon ng wordplay. Ulitin natin. Malala ka pa sa utak na nagpapagalaw ng buong katawan. Hanggat iba-iba ng lapang, kaya panaybanat ng kasama sila-sila hatakan, pagkat batak na batak, tira-tira ka na lang. Pwes baka malas pag yung puta, walang matanaw at pumuta na yan. Malala ka pa sa utak na nagpapagalaw ng buong katawan. Kala ko digmaan ng hangad. Pansin ko rin sa style ni Invictus sa rhyming. Para din siya si Lanceta na multikuloso din. No? Yung buong tinatry niya, nag-effort siya na pagtugmain lahat ng mga salita sa buong bara. Bara sa bara. Pero yun, tingin ko wala namang masyadong siguro may hidden meaning pero walang apparent meaning o obvious meaning yung sinabi niya dito other dun sa literal meaning niya na utak nagpapagalaw. Malala ka pa sa utak na nagpapagalaw ng buong katawan. Literal naman, yung utak yung nagpapagalaw sa buong katawan. Pero yung punto niya dun, kanya-kanya hatakan, sinasabi niya yung mga kasamahan ni Abra, parang katulad nung sa round 1 niya, binanggit niya rin na parang na, tinutulungan siya. So, batakan, yun, nai-connect niya rin doon sa coke, tira-tira. Pero yung rhymes doon, solid yung pagkaka-construct. Akamalas pag yung puta, walang matanaw at pumuta na yan. Malala ka pa sa utak na nagpapagalaw ng buong katawan. Kala ko digmaan ng hangad na malumoro-moro. Sa entablado, nagpatuhog ka agad, parang toro-toro. Siya'y nagpatira kaya class. Kabaklaan ang bag sa hip-hop. Pagsakit ka, nagpasibak, tanggal ka na sa flip-top. Bumalik. Moro-moro, patuhog sa stage, toro-toro. Toro yun yung live show yun na umuso dati na palabas. Tapos, reference siya kay Aklas nung nag-battle sila. Parang hinahump nila yung isa't isa sa stage after ng battle. So ito, ginawa niyong punchline, pag sa akin ka nagpasibak, tanggal ka sa flip-top, yung double meaning ng sibak. Na sibak na sumibak, tsaka yung tanggal ka sa flip-top. Tinagpatira kaya class, kabaklaan ang bag sa hip-hop. Pagsakit ka, nagpasibak, tanggal ka na sa flip-top! Bumalik para agarang magkampyon na katadhana ba to? O bumalik ka lamang dahil wala nang makaalala sa'yo? Ano man lalait ka ng pamilya, laos na yan sa letra ko! Pag lumampas ka sa linya, tapos na ang karera mo! Galing nun, pag lumampas ka sa linya, tapos na ang karera mo. Yun, isang quotable yun dito sa round 2 niya. Sa finish line, pag lumampas ka, tas double meaning ng karera na race tsaka career. Dahil karera yung career sa Tagalog. Sinasabi niya, pag lumampas ka sa limitasyon mo, binanggit mo yung pamilya ko. Yayariin ko yung karir mo. Ano man lalait ka ng pamilya, laos na yan sa letra ko! Pag lumampas ka sa linya, tapos na ang karera mo! Mga kwentong ikilaos at mayabang, huwag mo sabihing imbento. Kilala kang bastos, walang galang, gumagmura ka din diretso. Tinuruan ka lang ni Luni ng pagbabago ng mahagkan ng hiling na proyekto. Subalit kung hindi lamang sa tao, wala ka pa ring respeto. Abra, isa buhay, champ! Yun, obvious reference sa akin. Tao lang, tao. Tapos respeto yung movie na kinabilangan namin dalawa. Hindi dahil sa tao, wala ka pa rin respeto. Ting na proyekto! Subalit kung hindi lamang sa tao, wala ka pa rin respeto! Abra! Isa buhay, champion! Dalangin niya ng idolo nyo, kaso na sa akin ang respeto, kayang akin na yung titulo mo! Pagkatangad ba ang pangalan na sa simento malagay? Pas lahat ay tahimik lamang! Ay ang respeto sa patay! Yo! Yo! Okay.
Respeto lamang. Ayan, respeto sa patay, tahimik lamang. Okay, so yung round 2 ni Invictus, mas... more or less... lamang konti yun sa round 1 niya. Okay yung paglumampas ka sa linya, tapos na yung karera mo. Sa multis, nandun naman consistent, katulad nung sa round 1 niya. Siguro mas malakas to ang konti sa round 1 niya. Mas maraming linya na pwedeng tumatak. Siguro yung iba kulang lang sa... Di ko alam kung sa delivery nagkulang o sa linis ng boses o sa pag-project o, sa, o baka mali yung tono ng pagkagamit niya. Parang siguro pare-pareho yung tono kaya hindi lumulutang yung iba. Pero yun nga, panoorin mo natin yung round 2 ni Abra para makumpara natin. Itira pa yung pag-endorse ko ng shampoo. Hindi mo ba alam na dahil doon kumita ako ng million-million? Ang tawag doon, endorsement, isang bagay na hindi-hindi ka magkakaroon! Tapos pati yung respeto, 2017 movie of the year, kinasusuklaman. Hindi mo ba alam na yung bida doon, best actor sa ga... Tangin na rebattle na may kasamang promotion. 2017 movie of the year. Matalino talaga to si Abra pagdating sa marketing. Kahit sa rebattles siya, na ipapasok niya yung marketing strategies niya. Hindi ka magkakaroon! Woo! Tapos pati yung respeto, 2017 movie of the year, kinasusuklaman. Hindi mo ba alam na yung bida doon, best actor sa gawad urian, unang sugo pa lang! Totoo yun, best actor si Abra. Tapos kalaban niya doon, mga batikang artista na... andun ako nun nung tinawag yung pangalan niya. Nakaka-proud dahil ako rin, sobra, kung hindi nyo napapanood yung respeto, spotan nyo yun. Alam ko walang mga screening ngayon pero ngayon marami na yata ang mga nag-upload nun, pero mas maganda talaga panoorin nyo yun kung halimbawa magiging available na siya sa mga halimbawa, Netflix, dahil para may experience nyo ng buo yung HD, yung tama yung subtitles. Sobrang solid na movie yan. 2017 movie of the year, kinasusuklaman. Hindi mo ba alam na yung bida doon, best actor sa gawad urian, unang sugo pa lang! Kamusta na yung lalamunan mo? Pati na kayo? Kakagaya mo kay Sayad, pustahan, galit yan sa'yo. Hardcore-hardcorean ka pa dyan? E bars mo naman, walang natatandaan? Parang GF mo lang na si Abby, ikaw lang nagagandahan. Balita ako pag dinadama yung GF mo, nayayamot ka. Ah, ganun ba? Pwes, para tong MRT, kasi alam nyo na kung saan to papunta. Yung shota mo, bukod sa walang joga, ang lakas pa ng anghit. Ganda setup nun, MRT. Parang MRT, alam nyo na ako saan to papunta. Kung bagay usapan, alam mo na ako saan to papunta. Tsaka yung MRT, di ba? Naka-predetermine na yung destination niya, di ba? Sa ticket, alam mo na kung saan. Siyempre, nasa release yun. Okay. Nun ba? Pwes, para tong MRT, kasi alam nyo na kung saan to papunta. Yung shota mo, bukod sa walang joga, ang lakas pa ng anghit. Sobrang flat ng dede, pwedeng-pwede ng plantsahan ng damit. Pero in fairness ha, balita ako yung mahal mo malupit magluto. Pero sa sobrang liit ng suso, putang ina, kita mo na yung timok ng puso. Kaya Abby, pwede ba kita maging fuck buddy? Message mo lang ako sa IG, promise, lalaki suso mo sa akin, iramin muna kita kay Abby. Usap-usapan sa gapo. Nagpatsupa ka raw sa lola ni Cerberus. Yuck! Medyo weirdo ka. Patayin na yun ah. Tangin ang eksena yan. Pedophilia na. Necrophilia pa. Grabe ka, Diyos ko. Ikaw na siguro pinaka... Pedophilia na. Necrophilia pa. Lola ni Cerberus. Si Cerberus, isa rin yan sa mga re-request na i-breakdown ko na battle. Actually, hindi po nakapanood yung mga battles ni Cerberus. Hindi ko alam kung nakalaban siya ni Invictus. Ulitin nga natin yung linya na yun.
Medyo weirdo ka. Patay. Ay, susu mo sa akin, iramin muna kita kay Javi. Usap-usapan sa gabo. Nagpatsupa ka raw sa lola ni Cerberus. Yuck! Medyo weirdo ka. Patayin na yun ah. Tangin ang eksena yan. Pedophilia na. Necrophilia pa. Grabe ka, Diyos ko. Pedophilia na. Necrophilia pa. Siguro ibig sabihin niya, dahil bata pa si Invictus, kaya pedophilia. Tapos, necrophilia kasi may pag-sex ka sa bangkay eh. So baka yun tawag niya sa, or yun yung turing niya sa lola ni Cerberus. Baka sobrang tanda, parang bangkay na, kaya necrophilia na. Medyo weirdo ka. Patayin na yun ah. Tangin ang eksena yan. Pedophilia na. Necrophilia pa. Grabe ka, Diyos ko. Ikaw na siguro pinakamalibog na rapper sa mundo. Pustahan tayo, tuwang-tuwa ka sa tuwing sinasakal ni Granny ang gus mo. Balita ako yung lola ni Cerberus, empleyado ng gobyerno. Sinasakal ni Granny yung gus mo. Granny Gus. Ano ba yung Granny Gus? Ano siya yata eh? Sa junk foods ba yun? Granny Gus. O sa Sesame Street. Saan ba yun? Alam mo yun, Dil? Granny Gus. Parang ano siya? Chichiria. Chichiria yun, di ba? Sinasakal ni Granny. Sinasakal ni Granny yung gus mo. Okay, witty yun. Na-extend niya dun sa lola, sa necrophilia. Sinasakal daw ng lola yung bibi niya. Sinasakal ni Granny yung gus mo. Pinakamalibog na rapper sa mundo. Pustahan tayo, tuwang-tuwa ka sa tuwing sinasakal ni Granny ang gus mo. Balita ako yung lola ni Cerberus, empleyado ng gobyerno. Pero kahit mataas yung posisyon niya, nasibak mo siya sa pwesto. Nung binabrocha mo siya dati, di ba't may braces ka na nun? Kaya pag sumasabit yung bulbul niya sa ipin mo, alam niyo tawag doon? Huli ka, balbon. Di ka na nahiya! May uba na yan ng EDSA 1, menopause ng EDSA 2. Brinocha neto, naka-extra juice, tapos nung umite, puro bulbul na puti, akala mo dental floss. Di ba sumali pa kayo ng best friend? Ayun, menopause ng EDSA 2. Ano yung EDSA 1? Nakakatawa yung EDSA 1 eh. Masabit yung bulbul niya sa ipin mo, alam niyo tawag doon? Huli ka, balbon. Di ka na nahiya! May uba na yan ng EDSA 1, menopause tong EDSA 2. Brinocha neto, naka-extra juice, tapos nung umite, puro bulbul na puti, akala mo dental floss. Di ba sumali pa kayo ng best friend mong si Lanseta ng 2x2? May napala ba kayo? Nagdala ka pa ng Lanseta, pero bakit parang yung Lanseta yung nagdala sa'yo? Pares naman kayong may experience, pero ikaw, hindi pa rin nagle-level up. Dapat siya na lang pakasalan mo eh, total di ba? Siya naman yung better half. Paborito nilang panoorin, X-Men at Ben 10! Damn! Teka lang, alam ito si Abra. Okay, dito sa round 2 ni Abra, meron siyang mga linya na malakas, meron din siyang mga linya na nakakatawa. Nagko-comedy na siya dito sa round 2. Hindi nagle-level up, pakasalan mo na lang siya. Total siya naman yung better half. Yun nga, mag-asawa, better half. Yung tawag sa spouse mo, yun yung better half mo. Tapos double meaning sa better half sa 2x2 na siya yung mas magaling na kalahati ng team. Better half. Okay, maganda. Level up! Dapat siya na lang pakasalan mo eh. Total, di ba? Siya naman yung better half. Paborito nilang panoorin, X-Men at Ben 10! Damn, man! Ikaw lang yung kilala kong mas malaki pa yung dede ng best friend sa girlfriend! Kahit gamitin mo yung grand prize para palakihin yung suso ni Abby, sayang pa rin yung bayad. Nakakatawang isipin na, wala naman siyang humps, pero bakit sayad ka pa rin ang sayad? Yung rap mo, malasayad! Galing. Wala siyang humps, pero bakit sayad ka pa rin ang sayad? Isa si Invictus sa parang pinaparatangan na ginagaya yung style ni Sayad. So kaya niya nagamit siguro yun, sayad ka ng sayad. Tapos yung humps, walang humps, pero bakit? So, di ba sumasayad, pag, lalo na pag lowered yung kotse mo, tapos may humps, sumasayad. Okay.
So may wordplay din siya dito maliban sa comedy. Tsaka sa personal attacks. Sayang pa rin yung bayad! Nakakatawang isipin na, wala naman siyang humps, pero bakit sayad ka pa rin ng sayad? Yung rap mo, malasayad, pangit ng pig. Yung rap ko, walang sayad, nothing but net. Style biker ka ng Invictus, halata namang kilagat mo siya. Puta, may sayad na nga. Ngayon, gasgas na kasi sinagad mo pa. Kaya kahit meron kang tinig na nangingibabaw, di ka nasisikatan ng araw. Kaya wala ka pa rin. Ba't di mo nalang tanggapin na kahit anong gawin, parang subway ka lang ng tren, sa underground ka lang may dating. Time to zero. To zero. Ang lakas ng closer niya. Okay, malakas yung Round de Abra na yun. Comedy, syempre, multis nandun na yun. Comedy, personal attacks, wordplay. Ang lakas din ng closer niya. Nag-rebat din siya. Ang ganda nung, ulitin nga natin. Ang ganda nung ender niya. Gusto ko lang i-quote. Subway ka lang ng tren, sa underground ka lang may dating! Time to... Parang subway ka lang ng tren, sa underground ka lang may dating. Ang galing. Double meaning. Yung underground tsaka may dating. Siyempre, sub... Tren na nasa subway, under, sa underground lang may dumadating, diba? Tsaka yung may dating o may ano, may impact. Sa, kumbaga, sinasabi niya si Invictus, sikat lang sa underground o dun lang siya may respeto. Kumbaga, hindi pa siya nakakaabot ng mainstream. Galing. Solid closer. So, yun, round 2. Klaro kay Abra yun. Yung round 2. Mas well-rounded, mas confident, mas malinaw yung boses. Tsaka yung closer niya mas solid. So yun, 2-0. Sakto yung sinabi niya, 2-0. Galing din nun na confidential na sabihin yun, no? At the same time, parang nire-remind niya rin yung mga judges na, oh, 2-0 na. So, manalo-matalo siya dito sa round 3, panalo na siya dito. Araw, kaya wala ka pa rin. Ba't di mo nalang tanggapin na kahit anong gawin, parang subway ka lang ng tren, sa underground ka lang may dating. Time to zero. Dinadamay pa si Abby. Pukin ang ina ka, malandi. Palibasa inggit ka lang kasi yung titi mo natatakpan ng lambe. Tapos, niyayaya na pa bilang fuck body. Akala mo naman, yung titi malaki. Niyayaya na pa ng fuck body. Akala mo naman, yung titi malaki. Ay, nang awkward pag sa battle, pinag-usapan nyo yung mga edits nyo, no? Pareho kayong lalaki. Uso yan sa Pilipinas sa mga rap battle. Titi mo, maliit, yung edits mo, ganito lang. Pero nung nakausap ko sila Mike Swift tsaka si Jehan, sa New York daw parang tatawanan ka ng mga rapper dyan na parang ano ka ba, lalaki mong tao yun yung mga tinatopic mo. Tsaka paano mo nalaman, nakita mo na ba? Katulad ng pagkasabi ni Invictus. Kala mo naman malaki. Kala mo nakita na niya before eh. So medyo awkward din eh. Pero nakakatawa siya sa kultura ng Pinoy. Kumbaga open kasi yung Pinoy sa mga edits jokes. Sa hip-hop kasi sa New York, parang sa kanila parang medyo machismo eh. Medyo masculine na parang, di namin itatrapik yan. Mababawasan pagkalalaki namin, kadiri. Parang ganun eh. Ake! Nakatawa yung mukha ni Invictus kasi seryoso bigla siya natawa eh. Dahil nung tumawa si Abra, parang naisip niya rin yung sinabi niya eh. Rebattal kasi siya, so konti lang yung oras mo para ipremeditate yung mga sasabihin mo eh. Niyayaya na pa bilang fuck body. Akala mo naman, yung titi malaki. Niyayaya na pa ng fuck body. Akala mo naman, yung titi malaki. Ba't akala mo ba nasasaktan ako? Tangin na mo, hindi na kami! Ang galing, na-negate niya lahat yun, no?
Di ko alam kung totoo hindi na sila, pero kung totoo yun, baliwala yung mga sinabi ni Abra. Kumbaga, hindi pala siya tinablan dun. Pero kung hindi sila, napakagrabing sacrifice nun para sa rebuttal. Akala mo ba nasasaktan ako? Tangay na mo, hindi na kami! Sana ang luluhod na sa mga tagahanga. Wala nang susunod, wakas na kanyang kabanata para bumalik sa battle rap. Disaster pa talaga sinuyo, pwes baka mawala ka ulit sa isang iglap pag dinaanan ng dilubyo. Ang dapat mong hinanday ka baong, kaso masyadong Okay, ito, reference siya. Kasi after namin mag-battle ni Disaster, gustong bumalik ulit ni Disaster sa Pilipinas, sana nun. Tapos yung nire-request niya na kalabanin, si Abra naman. So ito, nireference niya. Si Disaster, dadaanan ng dilubyo. Disaster pa talaga sinuyo, pwes baka mawala ka ulit sa isang iglap pag dinaanan ng dilubyo. Ang dapat mong hinanday ka baong, kaso masyadong takot. Agaw buhay ka na kahapon, di ka pa ba nabagot? Matagal ka nang nakalatay dahil sa lason na ako ang gamot. Kaya ba't mamamatay ang tanong, ako ang sagot. Iiwan ang naghihingalo, kakayanin niya pa din sa dulo. Ngunit parang sumindi ng abo, kakain ka gamit ang tubo. Balakin man gawin na luto, wala kang taong napatingala. Hindi gagana mga mahika kapag nanalo ka ay himala. Mga ilusyon mo'y ordinaryo, pangbata ang lupet. Hindi na bago sa... Ulitin natin, baka pinipad sa ulo ko yung linya na yun. Baka meron siyang second meaning dun. Yung kakain ng abo gamit yung tubo. Anong reference yun? Kain ka ng abo gamit yung tubo. So, medyo vague. Kakayanin niya pa din sa dulo. Ngunit parang sumindi ng abo. Kakain ka gamit ang tubo. Sumindi pala ng abo. Kakain ka gamit ang tubo. Kain gamit yung tubo sa ospital, siguro. Parang sinasabi niya, magiging critical yung lagay ni Abra. Sumindi ng abo. Kasi, hindi ko alam. Baka medyo... medyo poetic yung ibig sabihin niya dito, hindi literal. Balakin man gawin na luto, wala kang taong napatingala. Hindi gagana mga mahika kapag nanalo ka ay himala. Mga ilusyon mo'y ordinaryo, pangbata ang lupet. Hindi na bago sa tao pag nawala ka pa ulit. Akala niya siya'y malupet, may abilidad at Dito nagma-magic scheme na siya. Magic, himala, ilusyon. Dahil din sa name ni Abra na Abra Kadabra. So ito na yung ano niya dito, scheme niya. Mga ilusyon mo'y ordinaryo, pangbata ang lupet. Hindi na bago sa tao pag nawala ka pa ulit. Akala niya siya'y malupet, may abilidad at nakakalibang. Pwes ito sampal ng realidad sa makatang hibang. Sa Cerberus ay napasama lang naman, kaya ka natatandaan. Sino ba yan? Sino ba'y bayan? At sino ba yan na naman na buong sambayanan? Kahit gago makabago, makatao at makatarungan, ito na si Abra, tantana na! Kahit gago makabago, makatao at makatarungan, ito na si Abra, tantana na! Uwe! Pagkat malamang binugbog lang yung Abra na yan, ang di tantana na! Gulpe! Matagal ka nang tinataboy! Dito, reference niya yung linya ni Abra sa kanta namin na Cerberus. Hindi ko na alam po ano yung punchline. Bayanan! Kahit gago makabago, makatao at makatarungan, ito na si Abra, tantana na! Kahit gago makabago, makatao at makatarungan, ito na si Abra, tantana na! Uwe! Pagkat malamang binugbog lang yung Abra na yan, ang ditantana na! Gulpe! Matagal ka nang tinataboy, ang iyong karera ay natulog. Kaya gumawa ka ng apoy, kung saan ikaw tinang nasunog. Babyface! Reference sa kanta nila ni Shanty Dope na apoy. Wala ka ng apoy, boy. Okay, tuloy natin. Tinataboy, ang iyong karera ay natulog. Kaya gumawa ka ng apoy, kung saan ikaw tinang nasunog. Babyface, nga to si Abra, lahat ng chick sure laglag panty. Pagkat mas mukhang bata, pato sa bata, parang pag-feature niya kay Shanty.
talaga mahirap balaos. Yan ay masamang pagkatapos. So yun pala ibig sabihin niya dun, nasunog ka sa sarili mong apoy. Sinasabi niya na kinain siya ng shanty dope sa sarili niyang kanta. Naging mas bata ka pa sa bata. Pagkat mas mukhang bata pa to sa bata, parang pag-feature niya kay Shanti! Talaga mahirap balaos. Yan ay masamang pagkatapa. Pagkat gaano man kayaman ay wala kang halaga, kaya pinilit imbaba sa mga kaya ang matinding pangmalaliman. Pagkat makitid lang pala yung abra, kaya hindi nalalawigan. Ngayon! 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 Ang galing. Sinabi niya na ibababa niya daw yung estilo niya na malaliman kasi makitid lang yung abra kaya hindi na lalawigan. Lalawigan, double meaning na lalawigan probinsya, di ba? Province. So hindi na lalawigan. Abra, hindi na lalawigan. Man, pagkat makitid lang pala yung abra, kaya hindi nalalawigan. Yung lalawig o magiging wide. Ngayon, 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 ngayon ay napabilang ka na sa hukay. Kaya salamat pinakulay pa ng pagkatalo ko na ibulgar aking patunay na manatiling alamat sapagkat may ibang husay. Dalawa na napatay ng immortal lang isang buhay! Ubus na yung ano, ubus na yung boses ni Invictus dito. Unay na manatiling alamat sapagkat may ibang husay! Dalawa na napatay ng immortal lang isang buhay! Puta! Puta! Yun na ba yun? Immortal lang isang buhay, parang yun yata yung parang moniker nyo, aka niya. Ni Invictus, siya yung immortal lang isa buhay. Round 3 niya, siguro yun yung pinakamalakas niya na round. Marami siyang moments dito. Okay yung lalawigan. Okay din yung intro niya. Nahaluan niya ng comedy yung mga rounds niya for the first time. Kahit na sa rebattle niya dinaan. So yun yung pinakamalakas na round ni Invictus dito. Panoorin natin yung round 3 ni Abra. Sapagkat may ibang husay, dalawa na napatay ng immortal lang isang buhay! Puta! Puta! Yun na ba yun? Ine-expect namin sa'yo malakas na round. Hinagisan mo ba ng granada yung mga tao? Kasi tinan mo, patay yung crowd. Nagmamalalim pero wala namang mensahe. Puta, proud ka pa! Kung ako sa'yo, tumalon ka na lang sa fourth floor ng Mega Mall para pag namatay ka, may crowd ka na! Kadalasan pag taga-Olonga po, di ba dapat mukhang tisoy na foreigner? Eh bakit ganyan yung mukha mo? Siguro yung nanay mo, puro Pinoy yung customer. Yung mga bars neto, parang staff toy sa arcade ang puta. Kailangan ulit-ulitin pa muna para lang may makakuha. Basta gabo, bano, panay effort. Galing nun, staff toy sa arcade. Yung mga bars niya kasi kailangan ulit-ulitin pa para may makakuha yung claw machine. Oh, sa Japan, nakailang ulit ako doon bago nanalo ng maliit na staff toy. Staff toy sa arcade ang puta! Kailangan ulit-ulitin pa muna para lang may makakuha. Basta gabo! Bano! Panay effort pag bars. Kunwari, out of this world. Parang pasahero pa Mars. Pero hindi naman tumatama. Parang engot sa darts. At bihira lang may lumanding. Parang airport sa Clark. Di ba nagpasulat ka kay Lanceta? Patay na to talaga. Dapat sinama mo na lang siya para sabay na kayong dalawa. Mula punchlines hanggang rhymes, tinulungan siya ni Repa. Tipong, di mo magawang ilabas ang lahat kung hindi ka pa tinutukan ng Lanceta. Style nyo parang Ilog Pasig. Pagdating sa pagkabalahura, malupit! Okay yun, di mo nagawang mailabas ang lahat kundi ka pa tinutukan ng Lanceta. Double meaning, na ilabas yung lahat, yung potential niya. O kaya pag hinold up ka, ilabas mo yung lahat kasi nakatutok sa'yo yung Lanceta. Double meaning din yung nakatutok sa Lanceta. Na tinutukan ka ng Lanceta na parang may supervision ka ng kaibigan mo habang ginagawa mo yung bars. Okay. Wordplay. Puro wordplay si Abra dito. Multis. Masulat ka kay Lanceta? Patay na to talaga! Dapat sinama mo na lang siya para sabay na kayong dalawa!
Mula punchlines hanggang rhymes, tinulungan siya ni Repa. Tipong, di mo magawang ilabas ang lahat kung hindi ka pa tinutukan ng lanseta. Style niyo parang ilog Pasig. Pagdating sa pagkabalahura, malupit. Nagmumukha lang malalim kasi mahaba, pero basura yung content. Biro mo, tawag niya sa adjacent, adjacent, at sa Mardi Gras, Mardi Gras. Puta, mali-mali mga hiret. Siguro pa nagpapagkasulina to, sinasabi niya, boss, 500 unleaded. Ito na ba yung isang buhay number one contender? Tunog blender? Sobrang idol niya ilustrado, gusto na maging port member? Kaya pala yung mga bara, ganun din, pang November. Pero pag nag-English na, akala mo, bagong salita sa call center. Yung laban niya ni Marshall Bonifacio, mala, Battle of the Year daw na special request. Kaso lang, kagulat-gulat yung naging resulta, parang pregnancy test. Ano naman kung nag-stumble siya sa round 3? Ulul ka ba? Eh round 1 at round 2 pa lang, halata namang bugbog ka na! Itong topic na to maselan kasi baka ma-offend yung mga horado. Pero nung judging, si Marshall nagmukhang si Magellan kasi pinagtulungan ng mga Cebuano! Porkit na lagpas sa... Marshall... Okay, siguro yung nakalaban ni Invictus bago siya si Marshall Bonifacio. Tapos baka siguro sa gubat nangyari yon kaya sinabi niya pinagtulungan ng mga Cebuano tulad ni Magellan. Okay. Baka ma-offend yung mga horado. Pero nung judging, si Marshall nagmukhang si Magellan kasi pinagtulungan ng mga Cebuano! Porkit na lagpasan yung Marshall, umaas na ng VIP sa tournamentong si Supot? Eh yung battle nga nila, nagmistulang 21 kasi si Marshall yung panalo, tapos ikaw yung lumusok. Dugyot, feeling bully sa Marshall, yung Marshall na parang sa event, yung mga Marshall sa event, nalagpasan yung Marshall. Kaya feeling VIP. Tapos 21, nag-reference siya yung laro na 21 sa basketball na siya yung lumusot. Kahit siya yung dapat talo. Kasi pag natalo ka sa 21, ikaw yung lulusot eh. Yun yung parang parusa doon pag kung hindi atchoy lusot. So, yung double meaning niya na lumusot sa tournament, pati yung lusot sa 21. Eh yung battle nga nila, nagmistulang 21. Kasi si Marshall yung panalo, tapos ikaw yung lumusot. Dugyot, feeling bully sa eskwelahan kahit yung feeling bully sa eskwelahan porkit yung baunan may pellet gun. Kahit kilala akong talunan, kaya kong gawing batuhan yung nerdong yan. Pitong panalo at isang talo, ayun daw yung record yan. Kaya tatawagin niyo akong Vince Carter malamang pagkatapos kong magawang talunan kong 7-1! Alala ko na naman tong bara na to. Tindi nun, matinding closer yun. Talunan yung 7-1. 7-1 yung record ni Invictus, 7 wins, 1 loss. Tapos kinumpara niya kay Vince Carter yung may tinalunan si Vince Carter sa Olympics. Sa Olympics yata, hindi ko alam kung anong year. May tinalunan siya na 7-footer na center, dinakdakan niya. So naging double meaning yung 7-1 na naging height, pati win-loss record ni Invictus, pati yung talunan na gagawin kong, magawa kong talunan tong 7-1. Gagawin niyang loser tong 7-1, tsaka yung talunan na jump over. Galing nun, dalawang punto yung, dalawang point dun sa isang bara yung double meaning. Solid din na ender siya kasi, kumbaga parang tinatapos na niya yung laban, kiniklaim na niya yung victory. Record niyan! Kaya tatawagin niyo akong Vince Carter malamang pagkatapos kong magawang talunan kong 7-1! Hindi nun. Talunan. Isa yun sa pinaka-paborito kong dunk ni Vince Carter. Sobrang savage yung dunk na yun. Nakalimutan ko pangalan nung dinakdakan niya basta sobrang tangkad nun. So yun, round 3. Pinakamagandang round ni Invictus yun. Pero grabe yung closer ni Abra dito. May mga jokes din siya. Nakakatawa din yung mga ibang personals niya. May halong jokes. Yung nakalimutan ko na yun, tukol sa nanay niya na ano ba yun? Pinoy yung customer. Kaya ganun yung itsura niya. Dapat mukhang foreigner pag taga-Gapo.
Ah, so bibigay ko siguro kay Abra rin tong third round slight edge dahil dun sa sobrang solid na ender niya. So yun, all three rounds kay Abra. Tingnan natin yung decision ng Jurado. Welta pala itong 5 Invictus vs. Abra. Magigay ispang beses para sa nila pareho. Boto ng Jurado advancing sa tournament. Boto 7-0. Magigay para kay Abra. Isa to sa mga laban na A-game talaga si Abra. Tapos si Invictus may mas magagaling pa siya na battle na napanood ako. Hindi ito yung the best Invictus na napanood ko. So yun, suportahan nyo itong dalawang to. Si Abra kaka-release lang niya ng tatlong bagong lyric video. Bida ng Liga ng Mga Bida, Hipnotismo, tsaka Pangwakas. Sapatan nyo yun. Invictus din, abangan nyo yung mga gagawin namin na collaborations. Kasama si Lanceta. Abangan nyo, matagal lang na plano yun. Naputo lang dahil dito sa pandemic. Pero maraming nakahanda. At yun, sana na-enjoy nyo tong ano na to, episode ng Break It Down. Peace. I'm out.